Ito naman ang gagawin ko ngayon. Yan naman ang gagawin ko ngayon. Yung ano ng screen. Ito. Yan naman. Kakabit ko. Pang bukas sara ng screen. Parang spring. Ito. Naikabit ko na itong screw sa ibabaw. Ito namang ilalim. Tapos ito ay dito. Paano ba to? Ito ay dito. Yan. Tapos ito ay doon. Dito. Ito siguro to. Ano kaya dito? Wakan mo. Aba, may plastic. Teka. Tapos ito ay paganto. Dito siguro to. Naku, maluwag. Paano ko ito maikakabit? Maluwag. Dito siguro to. Hawakan mo to. Umiikot. Hindi pwede. Kailangan panibagong butas. Stop. Hindi sumisikip. Dapat ganito to eh. Tapos
Tapos ito dito. Dapat pala doon. Ba't ayaw sumuot? Ayaw sumuot. Ba't ayaw? Kasya naman. Yun. Dapat lagyan pa to ng tornilyo dito. Tapos, buksan mo. Oops, very nice. Another accomplishment na naman. Ulit. Open. Very nice. Lalagyan ko na lang ng tornilyo dito, isa pa. Napaltan ko na siya, pero medyo makalawang lang yung tornilyo. Pansamantala, papalitan ko rin yan ng bago. Ito yung kasama nito. Ito galing matagal na to dito na pinadala ni Ariel, galing sa US. Nakita ko kanina habang naghahanap ako ng ano yung hinahanap ko. Biglang lumitaw to dun sa mga kinakalkal ko So, buksan natin. Buksan mo. Very nice. Isa pa. Lumapat ba? Hindi lumapat. Hindi siya lumapat. So, dapat bawasan ng hangin. Tayo lumapat. Sumobra naman. Baka hindi balance. Bataya. Sobra sa luwag. Bakit? Kaya ayaw lumapat. Nakadikit to. Iurong natin. Ulit. Lumapat na. Nakaganto kasi to kaya ayaw sumaray. Nakaganyan. Ito, turog natin. Ulit.
Okay, very good na naman. O, buksan mo. Lumapat na. O, pumasok ka dito. Napapakinabangan ko na yung mga pinagpapapadala ni Ariel ng mga kung ano-ano. Ito padala din to ni Ariel mga tinago ko. May hinahanap ako kanina. Nakita ko to. Doon sa lalagyanan ko ng tools doon sa dulo. Ang hinahanap ko yung ano ng CR. Yung parang flapper na pang ganyan. Pinaltan ko din kasi yung sa CR eh. Ay, thank you Lord. Ito naman yung sa CR na inayos ko kanina. Yung block na yan ay naputol yung pinagkakabitan nito. Kaya bumili. Yan ang hinahanap ko. Baka meron yan na nakapadala si Ariel. Pero wala akong nakita. So ang nakita ko nga, yun nga yung ano ng screen, yung kinabit ko kanina. Ito, binili ko sa Wilcon yung block na yan. Naikabit ko na rin. Yan ang unang kong pinroject kanina. Okay na rin yan. Kaya pala ayaw mag-flash kanina. Naputol pala to. Ito. Naputol doon sa goma na yan na block. Kaya naikabit ko na rin yan. Okay.